Video, panglas, video. Ina. Omega Tao chapter in Malbuan. Brad, kami na ka. Brad. Nagbaang beer, Brad. Magkakaya, di mo kuyog. Tara mga guys, Brad. Oy, kontra. nagbaang beer, Brad. Nagbaang beer, Brad. Nagbaang. Jordan. Nagmahayo, di kuyog, tagduwa. Jordan. Ano mo, bro? Dito, Brad, around, Brad. Dito, no. Brad, ang Mario. Dahil na ito, Brad. Matugan na lang. YouTube. Sign sa musay. Sign ba? Oh. Okay, hello, hi. Ha? Ito, uy. Dubiyo, sana nawa ako mata, uy. Cute kay kagmata. Laoy. Tripan ako, paiste. Ganon, bro. Cute ko na kong mata, bahala mo. Balikin mo, Brad. Bahado. Oh, saan naman, sad? Hi, Brad. Mura, nya, kanina, sad. Baha diri. Amo wa mo diri good. Mau. Wa dyan sila diri. Ano, nagyawiyaw ko, no? YouTube, Brad. YouTube. May mga kunyog. Oh, mga brad. Part 2 ni siya, part 2. Part 1, kanina man. Oh, sige. Video ni Brad. Ano, Brad? Brad, pang YouTube si Brad. Video din ni Brad. Brad. Ano isa ba? Ngit diri sa pizza, Brad. Ate tuyok, Brad. Ano na yung bahay? Brad. Do, pagkayo. Brad, video ni Brad, pang YouTube, Brad. Video na, Brad. Kami ning. Kasi nagtungo ka na nagmahay ni. Kamo. Pamaulit lang mo. Hindi pa mauli. Pangapas na lang mo dito. Oo. Pangapas mo, pangapas. Kung naman ito machine. Wala naman machine. Magmahay mo. Amo, maoy na. Wala. Go! Pagkailangan sila!